Dati madilim talaga yata. Tingnan mo ito. Pero kadilim. Kailan ko ba may tutok yung mga ilaw sa inyo? Dito isa ayun Iba nga mailawan niya dahil. Pag ganun Sa iyo ko nga ginanong. sakit sa mata dahil. Ay, tanggalin Hindi ko ko ba? makita yung ano. Hindi naman. Uy, Photo, tingin mo sa akin ako. Meron na? Wow, Ay, okay mo na. Ito na nag-start na. Hello, good evening sa inyong lahat. Sa ating five viewers. Wow, videoan. Oh, di ba maliwanag na. Kumusta po ang ating maghapon? Uy, upo ka na lang, ano. Good. PM. Okay, pasok ang Qatar. Bebelan dito. No, pasok. Hi guys. Nandito na po ang nandito na po ang ating mga balikbayan from Cavite. Ay from From Cavite, from Japan. from Qatar, from USA. From USA. Ito si Gretchen from Africa. Naririnig ko. Cavite. Hindi ako sa bilog ko sa baba. Hello po, I'm back. Buo na naman ang araw. Pasensya na po medyo lang. Nandito Nawala na na kami ngayon sa farm. Sila po yung ating solid supporters galing sa Qatar at sa Cavite. Yan. Yehey! Nakita ko na sila sa personal. Ang babait nila. Thank you. Pagbil kami sa amin dito. Sa aming dragon. Ay, sa mga gusto Rita, pong Ate Joanne. Ate Joanne and yes. Sa mga gusto pong pumunta dito sa aming farm, welcome po kayo lahat. Ang bait po nila sobra. Ang bait nila. Wow, thank you. Sa banda! Kami. Magluto-luto rin kami guys ng Sana kayo din bukas. Dan bukas, meron kaming lakad. Ay, buyo ko eh. Huwag laki ang bilbil na naman. Okay lang yan. Basta ka ng shout out dyan, tita. Tapos yung shout out. Ano dito? Ay, nagulat ako. Ay, sorry. May niluluto pa lang. Gandang gabi po sa inyo. Hindi ba malayo? Hello po sa ating Hello, gandang 51 gabi. viewers. Shout out mo kayo. Si Bernardo Dino. Shout out mo dyan. ID, ano? Yan sila guys yung magsha-shout out. Sige, kamo ka. Kay Bernardo Anthony Dino. Penos, magandang gabi po mga ka-DFL. Yes. Magandang gabi rin po. Magandang gabi po. Papa-experience namin din sa kanila yung ginagawa namin para ma-idea rin sila. Jennifer. Kulang pa ba yung gilaw natin? Tender, keep organs and God bless. Parang sobrang focus. Wala yung isa malaya. Ayaw mo lang malapit eh. Hindi kasi marinig pag ano. Long night. Hello, Grita. Grita. Parang ano lang, hello Grita. Mukha ka ni Grita. Jennifer. Hello po kay Jennifer. Hi po, nakabalik na po ako. Dito na si Ate Girl. After 2 weeks. Bernardino, hello, gandang gabi dyan. Pa-shout out from Saudi. Hello po. Kay Ma'am Lisa Antonio. Hello po. Ayan yun na yung kulay ko talagang. Hello po kay Sir Donald Cinco. Magandang gabi rin po. Ayan, EDR, TV, Good PM, Team DFL. Hello. Hello din po kay Leo Mera Anthony, Fuentes. magandang gabi po mga ka-DFL. Kakarating lang po kaninang umaga. Umabol po sa ating live today. Kararating lang po kayo ng madaling araw. From Sir Adonis Rio, shout out po family Rio from Quezon City. Hello po, Hello family sa mga Rio. taga Quezon City. Quezon Sa City. Si Aiza ay nagluluto. John Dasalia. Hello po kay Sir Kanin. John Dasalia. Niluluto ang kanin. Gusto nyo guys, ihaw ko Bukas guys, abangan nyo din. Meron din ulit kaming pupuntahan. Experience namin yung
Kasi gusto daw nilang ma-experience yun. Si Leo Mira Quintis. Good evening po, Muamwa. No. Giselle Antonio. Hi, Ate Greta. Sa wakas dumating ka na. Hihi. Good evening po sa inyo. DFL. Good evening din po sa inyo. Mailiw na. Hello po kay Miss Daisy Perez. Hello po, magandang gabi po sa inyo. Sino to? Gandang gabi, DFL team. Char. From Sir Michael ng Preya. Hello mga ka-DFL. Watching from South Cotabato. Hello po sa mga taga South Cotabato. Shout out dyan pala sa kay Sis Midi Con sa Cavite. Tsaka kay Ate Jeannie. Kay Jean. Tsaka kay Gina. Maricar. Hi! Hello din yung mga friend niyo sa Cavite. Dyan sa Mother Care. Sa Qatar. Cavite po. Medyo mahangin dito guys. Kaya naka-jacket ako. Hindi sila nilalagay. Si Ax Love. Hello kay Sir Ax Love. Si Donald. Hello po kay Alapia. Donald sino po kayo kapalaw niya. Obit na baro. Hello, ladies. Hello ladies. Hello, ladies. Ano mo dyan yung Kay Obet Navarro. Hello po. Gutom na yan si Dana Bell. hello din kay Froilan Vance. Wait lang. Kay Roldan Kudal. Hello po. I'm back. Bale, umalis ako kasi, sinama ko sila mama nagpa-check up. Yun, sobrang taas ng sugar ni mother. Bagsak. Kaya, Bagsak. magmumukbang siya ngayon ng gamot. Ang dami niyang mumukbang ng gamot. Nagpamukbang. Halika dito. Nagmukbang. Shout out po sa mga kapatid ko sa Bagbagin, Valenzuela. Cheryl, Aliyah, and Josel from Nabotas. Parang nabutas. Parang nabutas yung ano. Kayo pala yung napanood ko kanina sa TikTok. Ano pong TikTok? Yung sa baka naglakad-lakad ko sa Stick na kanina. kaya sa bundok. Sa bundok man yun, yung mga tao doon. Pamain kay Joanne, ano na po siya taken? Ito na po anak niya. Isang mga idol watching from Palawan. Kaysa mo po kung Naalo mo na yung ano, Chen, yung beverage. Balik ka na daw dito, Tita Chen. Sabi ni Gabin. Hello, Gabin. I miss you, Gabin. Love you, love you. Hello, Sir Jose de Vera. Hello po. Magandang gabi. Hello po. Umupo ka dyan, oh. Shout out po kay Beverage Innovation TV. Hello sa kanyang channel. YouTube channel. Pa-shout out sa aking nanay. Kay Alexis. Hello po. May tama ka, Sir Donald Cinco. Saan yan? Sir Ay, Bagsat? Albert Navarro. Sino si Albert Vlog? Bagsat? Hi po. Parang ano po yung bagsat? Di ba tayo yung bagsat? Oo, hi. Hi, Bagsat. Roldan Codal. Hello po. DFL yun. Beautiful. Kaganda. Hello kay Kaganda Prince ninyo Dale talaga, TV. From salamat po kay Valdez family. Hello din po sa Valdez family from Antique. Yun sa Valdez kami. Si ano pala yun? Si Ate J. Hello po kay Joanna May Hidalgo. Saan po si Camera Girl? Si Camera Girl po, nasa Katuya pa po sila ni DJ. Susunod po sila. Tulong po sa Hello Sir Dindo Remoto. si Michael. From Palawan. Thank you po sa panunood sa aming YouTube channel. Kay Michael Loderte. Hello po, DFL. Shout out naman po. Magkape tayo, guys. Tara. Sino si Donald? Guys, meron po kaming meron po kaming sugpo, yung pampa-high blood na naman. Bakit hindi nakita? Ba't madilim? Ba't dilim? Diyan, Dasalya. Si ano ba to? Si Daling ba to?
Si Jun Dasalya. Oo, dasal niya siya. Hello, Daleng. Darling, Daleng. Parang Daleng. Si Daleng. Sa mga nagtatanong guys, mga single din tong dalawa na to. Single ladies din sila. Taken? Or hindi pa? Not taken. Ikaw, taken ka na ba, girl? Taken. Okay, taken. Hello po kay Ma'am Ofelia Lilagan. Niluluto kong ano. Lechon. Si Joy 18 at Nunong At Nuno. talaga Hello din po kay napakagaling Sir pa-shoutout na Nunong si Nuno. Shoutout po sa Albert Vlog. Hello po. Kay Joy E. Kay Ate Jayan. God bless. Sir Ermino Menjola. Shoutout from Marikina. Hello po sa mga taga-Marikina. Hello din po kay Sir Jesse Ubile. Albert Vlog. Ay, Bagsot. Ermino. Hello din po kay Sir. Ay, ito po sa Ermino. Walang. Si Obet Navarro. Pwedeng pakapi ng barang. Albert Vlog. Sino yung- si Ate JM po? Ate Jayan. Kabats namin. Hello po. Sir G. Lord Mansibang. Wow. Idol Greta, nice to see you again. Shout out. Shout out. Shout out po. Hello po kay Sir Michael Luterte from Brunei. Hello po, sir. Good evening po. Back to work na naman tayo. Nagpagarita aso. Pasensya na po sa aso kasi may paparating na tao. Namiss ko na si Boss Alex. Mamaya po, nandito po sila ni Kuya Ulan. Ma'am Joy 118 Arenza. Gandang gabi mga ka-dragon pa. Shout out watching from Hong Kong. Hello. Hello, Sir Cesar T. Jr. Magandang gabi. See you. Kay Sir Melvin Ramos from TSA. Hello po, God ingat Pride po kayo Vlog dyan. TV. Shout out sa mga aso. J. Lord Mansibang. Long night, isang halakhak muna diyan. Halakhak daw muna diyan. Magkape lang tayo guys ha, magtitimpla ako ng kape. Walang Hindi pa daw tapos ang puro. Walang tubig, hindi mo Si Joy 118 Arenza. Hello po, Miss Joy. Wala dito si Alex. Sa Batasan pa, nagbibihis. Albert Vlog, bawal may dog, baka burahin. Kasi ito may nagpapa-shoutout sa kanyang kabiyak. Ano to? Pa-shoutout kabagi sa aking pinakamamahal na kabiyak na walang sawang tumutulong sa pagpapalako. Pagluluto? Pagpapalako sa aming mga anak. Pagpapalaki. Baka pagpapalaki sa aming mga anak. kasi I mali love naman. you from Vivian Mwa Chup Chup. Chup. Okay. Ayun, from Vivian. Ay, si Daddy. Ang sweet naman ng kanyang darling. Oh, yun si Daddy Father Dragon. guys. Ano yung dala mo pa? Wala pa yung dalawa? Ano ba yun? Magkano kayo? Hindi po. Hello po kay You God Pride Vlog TV. Thank you po. Tama na ba ito? Where is... Ay, Dana, come here. Dana, May naghahanap may sa'yo. naghahanap sa'yo. Shout out, sir. Sino? Cesar Si Dana. Si Dana Cesar T. Jr. Jr. Dana, come. Come here. Dana! Yung kanyang module, tama. O masiko mo. Oh, Dana, come here, Dana. Hinahanap ito. Ganda-ganda mo, nahihiya ka sa camera. Oh, mag-ano ka daw, mag-English ka daw. Ano yung English mo nga? Ang isang dog. Ay, ang isang aso. Walang isang dog. Aso.
Mahihain si Dana, guys. Yung paa. Parang hindi girl ha. Ikot Ma'am Jennifer Hanero. Enjoy sa pag mamasyal natin yung DFL. Keep safe and good night. Ay, opo, nag-enjoy po kami. Thank you po. Hello kay Sir Ricky, kay Yabyab. Nag-enjoy naman po si Greta. Halos hindi na umuwi. Puro sila gala. Bonnie, Gigyaw, DFL Idol. Dana, kailan daw birthday mo? May nagtatanong. April. Friend. April 1. April 1 daw po, Sir Cesar. Na-birthday ni mama at ng ate ko. Wow! Hindi mo makakalimutan si Dana kasi ano. Welcome po Sir Cesar T. Jr. Dana, sabi nila magpumanta ka daw. Kumanta ka Dana ng ano, yung sa lengguwahe nyo. Yung salita nyo sa ano. Kahit ano lang. Ay, ano pala? Kasi wala kang alam. Ibaba mo yung paa mo. Napanood ko. Miss Corta. Pero yung module mo tambak. Hindi ka gumawa. Ang paa mo, ibaba mo. Hello po sa 43 viewers. Rolando Rosauro. Hello po. Hello kay Miss. Kay Sir John Jelos. Hello po. Di ano mo lang ulit. Hindi pa to tapos sa isa. I-in pa mo na. Madilim po ba? Talagang madilim na talaga kami. Kuya ako. Parang uling. Dami talaga namin sa'yo na. Hello, my loves Greta. Masyadong malakas na yun, ma. Yan yung mabuti lang sa akin. Yan o yung Hello, Miss Greta. Magkain ka na pa. Mrs. Corta yun. Corta. Shoutout po kay Miss Is. Shoutout po kay kay Mrs. Corpat ng Florida. from Destin. Shoutout po kay Mrs. Cory Pat from Destin, Florida. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Florida. Good evening po. Hello kay Cardo Dalisay. Ito mayroon siya ano. Cardo Dalisay. Naligaw si Cardo. Parang ano parang From Ma'am Nieva Ilopre. Hello, good evening. Watching Bisayang from lagaan vlog. California, Shout out, USA. Hello po. hello kay Desert Scorpion. Kay Sir J. Daniel, dito na po ako. Ito na po, oh. Wala pa daw ako. Thank you po Apolinario Garces. Ronilo Castro. Hello po kay Sir Ronilo Castro from Davao City. Hello po sa mga taga Davao. Magandang gabi sa inyo dyan. Mrs. Corpat. Hello po. Corpat. Corpat at si Coripot. Thank you po. Si Corpat at si Coripot. Thank you. Uy, ba't tumayo ka Hello na? Babalasang nga napipintas. Shout out from La Union. From Ran Macanas. Hello Sir Ran. Medyo nangangamay na yung aming ano. Iniihaw. Sarap. Lamon na naman kami guys. Lamon. Puro kami kain. Irenyo. De Garcia. Irenyo. O Irenyo. Ay, sorry ate, di kita naman paan. Sila to. Ayun ano kanina. Hindi niyo po ako namukaan kasi parang ano. Parang nangitim pumpi na daw. Nangitim lalo. Bakit daw wala si Idol Aiza? Nandito, Dito oh. ako nagaluto ako. Kita ka na. Hinahanap ka.
Nag-iiho ako guys. Hello po kay Ba't wala si Idol? Sir Ereneo de Garcia from San Mateo, Rizal. Hello po, magandang gabi. Magandang gabi. Wait lang, baba natin. Kay Sir Arnel, shoutout natin Sir Arnel Legaspi. Sa Ilocano yun? Napintas nga Hello rabi. po kay Agripreneur, ma'am siya. Napintas is From maganda. Magsaysay. Mapintas si Ading. Ding. Marvin Galan. Ikaw kapatid. Si Anthony Manansala. Laging nagsusuot outside ng pero Danay, baba mo nga pa mo. Si Ronaldo. Hello po kay Sheta Kuilang, Guillermo. Hello ate. Thank you po sa palaging panonood. Sino daw yung bago na kasama si... Ano po, bagong team po ng DFL. ano po Hi sila? po, Sir Rolando Rosauro. Mga bisita po namin sila from Cavite and Qatar. Si ano daw, tinatanong kung sino daw. Sino? Isa nasa Ay, si gitna ni Ate- Dana, ano si yun? Isabel. Pakilala ka na Ate Isabel. From Cavite. Masiko po pa. Dana, when's your birthday? Nasagot mo na ba? April 1, sir. No, po nga ka dito. Dito ka muna mag-ganula ka. Dito, Magtangkas siya, uy. Tabak talaga. Magkano kayo po? Ay, magkaya ba kayo? Halika dito. Dito ka. Ang sarap ng inihaw namin. Kasi di nga kasi nung... Bis ko ang lapad na mukha. Dito. Dito. Taas. Duyan. Doon tutulugan ko mamaya duyan. Hello Sarap po. dito sa farms guys kasi mahangin. Dito kami sa farm. Hello po kay Ma'am Neva Elopre from California, USA. Hello po sa inyong lahat sa mga taga California. Madaling araw yata dyan. Si Romel Soba. Napadaan lang po mga ate. Meron bang kakanta dyan? Meron. Kakanta daw siya mamaya. Oh, Dana, oh. Dana, magbasa. Sana si Dana? Teng, asan na kayo? Ganun nyo. Dana, how old are you? I find you a boyfriend here in Canada. Good evening po mga kadete. Dali dito, sagutin mo to. Dali. Ilang taon ka na daw? Halika. 16. Ah, dito, dali. Hindi ko nakikita. Kay Sir Ronald Angeles from Purac, Pampanga. Oh, ito na po si Dana. Ilang taon ka na daw? Tanong ni Sir Cesar. 16 po. Cherry Batang Ponsala. bata. Shout out po mga luz. Batang bata pa po ito. Huwag niyo po pong hanapan ng boyfriend. Mag-aaral pa po Sir siya. Bade, Sir Titico pa shout out po. Hi po. Si Piri Kaabay. Juan. Good evening, Dave. Shout out po. Ito si Ronald. So, ano? Kay JB Vlog. Hello po. Shout out from Abu Dhabi. Sa Ati Jo alam. Hindi ko mawasa. Kay galing from Sir Ronald Ilong. Basahin mo yung nagko-comment. Go. Dali, basahin mo. No. Basahin mo yung nagko-comment. Wala nga. Ayan, Baba basahin mo mo. pa yung ulo mo. Dali, basahin mo. Basahin mo. Ayan o, ate. Ayan. Ikaw taga-basa. Ito basahin mo. Comment. Ate Greta. Pa? Pa. Shout out. Shout out naman sa mahal ko na si Jen Ganda naman ng mga guests. Lim daw. Jen Chilim. Hello po kay Jen Chilim. Night Night Ano? Night. Night. Night ladies from? Ano? Kali? Erenio de Garcia. Erenio de Garcia. Hello po kay Sir Erenio de Garcia. O, Dana, magbasa ka pa. Go. Good vibes.
Ha? Good place. Ano sabi? Saan? Secret? Yan o. Saan? God bless. Ah. Ano sabi mo? Good bless. Pa-shoutout daw sa tatay ni Mark J, player 1, na si Tatay June from Cebu. Hello po, Tatay June. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Kay Sir Marlon Agustin. Hello po. Thank you. Sa welcome. Welcome back. David Tabanyan. Hello mga visitors ninyo. Good evening sa lahat. At sa mga DFL na paiyak ninyo ako kay Lola Dora. Hello Thank you po, po. Sir David Tabanyan. Hello po. Magandang gabi po. Upo ka din dito. Ah. Sige na, Dana. Dito po. Nagbasa daw siya. Magbasa ka naman. Hello, GB po. Yes, siya. Gilbert siya si Beverly Dican. Sino si Gilbert? Masugid Yan si Bibilin. Dana, umupo ka nga dito, Dana. Hindi mo ba ako na-miss, Dana? Dana, nakailang balot ka kanina. Hindi mo ako na-miss? Hello, Gilbert. Sa isa lang magsalita. Sa isa lang mag-shoutout, hindi kasi marinig. Ulitin natin din. Hello ka dyan. Patricio kay Schubert. Schubert po. Bebelin daw, hello daw, sabi ni Schubert. Nag-ano ba yun sa'yo? Bebelin? Nag-chat sa'yo. Nag-ika yun sa akin ito. Dana, hindi mo ako na-miss? Kiss mo daw siya sa tweet. Oo, hindi ka nagawa ng model. Sino si Bukid nun? Masaya na siya nung wala kape. Kasi wala daw nagagalit sa model din. Gandang gabi. Hello kay Manny Garcia. Wala po si April na sa bahay po. Nandito po kasi kami sa farm ngayon. Pulong kasi sila, wala tulong silang sasakyan. Dana, nakailang balot ka daw kagabi. Dalawa po. Dalawa lang? Parang Dalawang lima yung po? kinain Ang dami mo, mo ah. na. Dalawa. Dalawang po? Nasa din ako. Sige na. Ako ay. Sige na, dali. Ulit. Good night. Oo. Tama ito. Pagkaka ko na talaga to. Tama na ako. Sila guys, uwi rin sila sa 4. Bali 4 days lang po sila dito. Uwi sila sa Ay, sa 8. Sa 8. Sige na. Ano ba yun, Dana? Bilisan mo na. Secret. Dana, dali. Go. Sige na. Sa Shut up. Shut up. Good night. Shut up. Good night po. Ang bilis ka, hindi ko mababasa ang iba. Ano sabi ko? Good night po si Shop. Dito. Sabihin mo. Naririnig kayo boses niya, kaya ganyan yan. Hello kay Ma'am Cynthia Lugdat from Taguig City. Hello po, Ma'am Cynthia. Kay Sir Joey Coloma. Hello po. Hi daw sa mga guests rin. Kainin mo rin sa arago. Hello po kay Remo sa Bandal from Kaab Air Base Hospital from Bahrain. Ano to? Good morning. Barangay SA. Good morning. Pwede po ba mag-settle din sa auntie ko na nagugos na? Hello po kay Ma'am Auntie, ay kay Auntie Alice Garcia. Ang nagpapa-shoutout po ay si Mark J, player 1. Ganda. Ano? Ano sabi? sila Basahin mo. naman, mga ate Alice. Social distancing. Ba't parang ang dilim kasi? Hi Dana, ang cute-cute mo. Parang ikaw ang baby ko. Wow. From JP. Guys, Pilates. madilim pa daw para kay Ate Greta. Itutok na ka. Mababa. Ako kasi. Pa-shoutout po kami dito sa... Pwede na? Welcome back.
Hello po sa lahat ng mga empleyado ng Hindi ka kita dyan. ECS Company Pasig. Ang pagbati po ay mula kay Toto Freddy. Hello po, magandang gabi po. Salamat sa panonood sa aming YouTube channel. Kay Sir Roger, hello po. I'm back. Kay Olivia Tino, hello din po. Hello din po kay Kimki Bansuela. Sino daw dito si Miss Bibelin Dicon? Taas daw ang paa. Miss Bibelin Dicon. Kasang pa. Ayun, si Miss Bibelin Dicon. Hello po kay Mama Milagros. Hello po, Mama. Ay, Mama Tita. Thank you po sa panonood. Agad hindi si mama sa'yo. Sabi niya, nakahanap na ng mamaya tayong anak ko. Hindi makita. Ah, sabi? Hindi kita. Ayun na po. Nakita na po. Nakakarinig ko. Opo, April. DFL April. Saan ka na? Hindi, pauwi daw sila, pauwi. Mauwi kayo, ma? Pauwi daw sila. Taga saan po sila? Taga ano po sila? Capiz, pero galing silang Qatar and Cavite. Ay, Gretchen, hindi ka daw makita. Josel Rosario, good evening po. Pa-shout out watching from Nabotas. Hello kapatid. Hello Bes. Hello po, mga kapatid namin dyan sa Nabotas. Hello din po kay Sir Calvin. Sino si Muling Bayan. Vibes, regards na lang ako sa bisita niyo po yung naka-blue t-shirt. Shirt. Sino ba? Hello po kay Sir. Hello po kay Sir Enrico Lugdat. Super avid fan daw tayo ni Sir Enrico Wow. Lugdat. Thank you po. Hello po. Thank you po sa pagsuporta sa aming YouTube channel at sa panonood. Dahil busy kayo dyan. Si Gigi at si Ping po ay nasa barrio po. Nandito po kasi kami sa farm. Susunod po sila mamaya-maya. Nantay lang yung service. Kay Sir Jun Mahilaga. Hello po. Nakamiss daw yung tawa mo. Kunin nyo na itong Kamis ba? Dami namin yung Biglaan po kasi yung lawas namin eh. Tina-check up sila Mother Earth. Magbasa ka na, Dana. Wala. Tinakas. Si mama rin, nagbagal ka. Sino yan ate? Si Gilbert, sino yan? Tigrita? Si Sugar. Siya ba? Josel Rosario, pasalubong pag-uwi. Friend mo daw siya sa Pag-uwi ko na lang, punta ako dyan sa inyo. Shout out Simon and Cyrus. Ano ba si Jo? Si Jusel pala. Hello, Bes. Jusel. O yan, pa-live-live na lang sila. Pasalubong pag-uwi Hello po sa 109 viewers. Thank you po. Welcome po, Ma'am Cynthia. Alam mo pa pala kasi dyan sa, ano mo te, pakantahin mo to. Kakanta sa si Joanne. Mag 200 yan. Daya. Si Dana naman ang kumanta. Si Dana. Ikaw na Dana ang kakanta Pasyo. Dana? Tayo. Meron na. Shout out po kay Beshi na sina Desa Natolar, Relin Lergo, Myra Kiamco at Charissa Dunan. Ang pagbati ay mula kay Shiera Quilang Cuico Guillermo. Hello po. May ano dito, man di kayo nakuha. Bukid nun vibes. Kailan collab nyo? Ano pa po, pinaplano pa lang po. Pero bukas baka meron po kami makarating ulit kami sa pangangapa-ngapa. Shout out po sa mga natin dyan. Kamangyan, kasi merong mangyan. Kita-kits! Naka-live sila. Dana, mag-aral ka daw mabuti. Sabi ni Sir Jose Rivera. Yeah. Mag-hi ka. Hi. Hi. Hello. Sabihin mo, thank you po sa pabag. Go, go.
pabag. Thank you sa pabag. Mag-aaral pa ako mabuti. O, go. Thank you po sa Bag! bag. Thank you po sa bag. Mag-aaral pa ako mabuti. Opo. Sabihin mo nga doon. Dali, nanonood yun. Go. Thank you po sa bag. Hindi ka galit. ano bang na-feel mo nung nakita mo yung bag? Tapos may pangalan mo for Dana. Sabi niya, uy, akin to, akin. Masaya. Masaya daw po siya. Nakita niya lang yung pangalan niya. Sabi niya, akin to, akin to. Akin to. Nakita niya yung pampuputi. Sabi niya, pahingi ako. Akin ang isa. Sabi niya. Pero, ano, talaga naman itong sigda. Sir Remo Sabandal. Hello sa taga-Kapis. Hi po. Taga-Kapis. Shout out po sa mga Taga-Kapis nakaabot dito sa taga-Kapis. Mindoro. Kaya sa susunod po, baka kami naman pumunta sa kanila. Kami naman dadalaw sa Kapis. Kita-kits tayo dyan mga taga-Kapis. Sana makarating kami. Kay Renel Senador. Hello po. Senador. Hello kay Sir Peter Sampayan from California. Hello po, magandang gabi po dyan. Magandang umaga dyan sa kanila. Kay Azir. Azir. Hello po. Watching from Basilan. Magay ka dun sa sa tatay mo. Yung nag-scholar sa'yo. Ay, tatay. Kilala mo si nanay. Sabi mo? Tatay. Mga tito na lang. Ako ate mo. Ako ate. Sabi mo, Dana. Ay, nakay ko din. Anak din. Ako yung nawawala mong anak. Ako pa yung nawawala mong anak. Sabihin mo. Sana na ako nanonood sa ano, oh. Pag sa school nga nila pag nagatid ako ng module. Nanay ba? Ay, nung nakaraan ano ba pinagawa nila sa akin? Nagdamo. 30 minutes ako pinagdamo. Anong, saan yun? Kailan yun? Yung last kong hatid ng module niya. Hindi pa ako pwedeng pumasok kapag hindi ako nagdamo. Amazing ka talaga, Dana. Ang galing. Pero okay lang. Ikaw dito po. Hindi, okay lang. Okay lang ako dito para hindi tayo. Hello kay Sir Greg Badas from Qatar. Hello din po kay Dinlin Ramirez Agut from UAE Dubai. Hello po, magandang gabi dyan sa Dubai. Hello po kay Sir Glenn Medelinia. Hello din, Medelinia. hello din po kay Ma'am Evelyn Gomez. Magandang gabi rin po from watching from Hong Kong. Dito, hello po. Sir Tuto Pardy, ka-dragon. Saan sila sa Capiz? Kasi ako taga Roa City. From po ako, Pontevedra, Capiz, din si Dividin from Maayon po. Hello po, Sir Toto Pardy. Sa Capiz, Bisaya ang salita doon? Ilongga. Ilonggo. Shout out da sa mga Ilonggo kag Ilongga gali. Talingga. Ala. Kaya pala may mga punto din kayo no? Maayong gabi lang daw sa mga taga-Capiz. Maayong gabi sa mga taga-Capiz. Iloilo, Bacolod, mga Ilongga din. Shout out daw po sa kaya mo yan. Sa babaeng gusto ni Jovel Labanan siya na si Shita Guillermo. Sana daw pansinin mo na siya, Aroy. May ganon.
Oh, ano? Sis Sheta, pansinin mo na daw siya. Welcome po, Ma'am Linlin. Ninong TV, hello po. Hello kay Sir Mario Mendoza from Taiwan. Kaya na tayo guys. Shout out po sa mga awit dyan sa lokal ng ano to? Stockholm, Sweden. Ang pagbati po ay mula kay Tilita Bautista. Hello po, magandang gabi po. Ingat po kayo dyan. Gregorio Grande Jr. Hello po. Kay Sir Greg. Okay lang po. Hello po Sir Dominic Medilo. Hello po. Kain na tayo, Day. Shout out po sa mga taga-Pandacan, Manila from Elmirando Villa Soto. Hello po sa mga taga-Pandacan. Kain tayo Magandang gabi guys. Gutom na. Hello po sa 123 viewers. Hello po. Dito po kami sa farm ngayon. Wala yung ating dalawang senior kasi gabi. Dito kami Happy matulog. anniversary day. Thank you po, Ma'am Linlin. Hello po, Ma'am Carmen Capistrano from Canada. Hello po, magandang gabi po. Neng, mauna kami sa inyo ha. Where you going? Saan pupunta te? Doon na kayo dumaan ma. Sa kabila. Uwi sila ka lang. Mataas dyan. Ba't kasi dinala-dala na tayo gamot? Masarap dito guys sa farm, malamig. Walang storbo kahit sumigaw-sigaw kami dito. Kahit magtawa-tawa kami ng bonggang-bongga. Tawa ka natin, Grita. Tawa ka ng malakas. Ano kasi yung tawa mo eh. Nakaka-addict. Ikaw nga Dana tumawa. Ako may kapalit naman ako tumawa. Ano Dana? Shoutout mo na yung jowa mo. May boyfriend ka na ba Dana? Ha? Grabe makalit. Pero may nababasa ako sa ano mo, sa cellphone mo, nag-I love you. I love you. Weh! May I miss you pa. I miss you. Hello po, Ma'am Merly Montero from Panikitarlac. Hello po, see you soon. 1:13 na nandito ang live. Sir Jovita de Dabat. Hello po. Good evening din po sa inyo. Hello kay Glenn Mark Sindak from Wiwit Dumpit from Baler. Hello po. Kain na tayo. Ito na si Dana eh. Nagutom na sila guys. Sa taba na naman tayo. Eh yan, lalaki na naman yung aming mga ano. Si Dana gusto kong patabain eh para ano, pag uwi niya sa kanila ano na siya, mataba na. Hindi nga tutuwa. Hello Roger V. Magandang gabi rin Hindi, po. ano, inumin mo yung mga vitamins doon Dana kasi marami nagbigay ng ano, di ba may nagbigay ng vitamins? Inumin mo yun, laklakin mo lahat yun para tumaba ka. Lakin mo. Ha? Yung para ka ng ano. Baboy. Huwag naman baboy Dana. Sabi. Yan, Susan. Ano? Susan. Ano Chinese ka na yata. Ano nyo, nababakasyon nyo na? Wala na kayong pasok? Minori. January na ulit? Sana all. Kahit walang ano, may vacation na din. Pero binigyan kayo ng ano, module. Kain tayo guys. Tara. Let's eat. Pakita ko sa inyo yung aming food.
Yan. Wow, bangos. Nayat na si Alex, nasa baba na siya. Masyadong magalaw dahil. And then, Pwede na to, oh. Nag-ano na yung taba niya, oh. this one po, oh. Mang inasal. Mang inasar. And, sugpo sa paglaki. At saka, nagluto din po sila Tita Ligaya ng biko. Ayun po. Hindi na po sila nakarating kasi gabi na. Panagayat kong ano. Sana'y bigyan mo. Nakanta sila na lang, ah. Dahil kumanta ka nga ng ano, kanta nyo ng galaw, sa ano, language nyo. Hello po kay Sir Gregorio Grande Jr. Nahabol po si camera girl at saka si Gigi. Ba't nilayasan niya ako dito, dahil? Ha? Ha? Ay, kayo pamayan. Hello po kay Ma'am Daisy Pineda. Magandang gabi po from Kappa Starlock. At saka sa aming mga kapatid dyan sa Kappa Starlock. Magandang gabi po sa inyong lahat. Darali ka dito, walang kasama. Dali. Yan. Tararat. Si Chararat. Alam niyo na rin yung salitang Chararat. Alis ka na. Hello din po Ariel Papasin. Papasin. Ay. May bunga ang bayabas. Mat po ito. Hello Mat. Love you. Hi Mat. Magkano tayo nakatayo? Nakatayo po. Dito lang, matayo lang. Tayo lang. Kain na. Kain na po. Kain po Ang tayo. sarap, oh. Ouch. Isis mo na kay ate. Milk. Oh, sarap ng ulam. Gusto. Tapos dito pa maganda at tapos ulit. Dek, kayo na Lek. Hello po kay Sir Conrad Hernandez. Hello po. Good evening. Okay, let's eat. Nawala na si ano. Hala, kain na na. Kain na naman. Kain na naman kami. Kain na naman. Wait lang guys ha, kasi inaayos lang po yung, isi-set up lang po natin yung ano, stand. Nakapatay ba? Hindi. Set up lang po. Okay, let's pray. Kadto diri. Kadto diri. Ano sa ano, yung maganda? Guwapa. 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 Tarararan, tan, tarararan. Ni it is lang man. Hindi, mauna na kayo kumain. Dugang naman sinitambok ko. Okay lang yung tambok-tambok na yan. Ganun talaga. Buyon. Kain tayo guys. Sugpo sa paglaki. Mag-pray muna Dana. Mag-pray ka. Tapos ikaw tapos dito na rin. Hindi ko kasi makita eh. Hindi mo na kayo. Sana makita. Hindi ko makita kung putol yung ulo, ano. Hindi mo. Yan. Okay na yan. Naka-ano ba? Naka-play na ba? Pasensya na guys kasi naka-drop. Alam mo.
Sarap ng saksawan din. Hindi ka dito, be. Mag-pray ka na ba? Ikaw nga, Nes. Kasi hindi gusto ko marinig yun. Yan nga lang. Kaya tayo, guys. Hello po sa 123 viewers. Hello, kain po. Oh, ang dami namin pagkain. Plato. Para mag-direct ko. Ano nito si Alex? Ayan, babibi. Pabibi naman. Magtayo na lang. Oh, at diri makita pag nakaupo. Tara na, kaya tayo. Okay, let's pray. Hindi na ako na nga. Halika dito, be. Ang Panginoon po naman, Lisbanan ka po at makapangyarihan po. Ama, nagpapasalamat po kami naman sa biyang pinagkaloob. Magaan namin ito sa araw sa ngalan sa aming tagapagligtas. Amen. Amen. Kain po. Kain po. Kain po. Wala pa si Leping. Magkamay kayo, girls. Yan na, kain, Dana. Kamay na lang. Kumain na lang. Ito, may hugasan dito. Ha? Hugas to. Sige, dito mo lang. Oh. Saw-saw mo na lang. Yo. Shout out. Sandali Magbabasa tayo ng shout out kasi Sinatasan. Dalawa. Wow. Dalawa. hello po kay Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Hello po. Kain po. Kain po. Kain. Kay Sir Wilson Basilonia. Hello po. Shout out po sa lokal ng AGM Distrito ng Isabela South. Hello po sa mga kapatid natin dyan. Ingat po kayo. Chicken na sunog. Miss Curry po. Kain po tayo. Ito mas tuloy. Miss Cory. Miss Correct. Mag-enjoy naman kayo guys dito sa pagpunta nyo dito. Enjoy na enjoy. Matagal na nilang gustong pumunta dito kasi kaya lang pandemic pa. Ayun nung nakauwi na si Bebelyn. Buti at Yeah. natulog. Ayaw pa sana Magoro-goro na ni sila dito. Ayaw pa sana ni Back out pa nga sana yung isa. Nahiya nga din kami kasi sila pa lang talaga yung unang nakarating dito na malayo na nakapasyal. Nakaka-overwhelm. Wow, thank you. Hindi namin kayo magala kasi sobrang busy namin, girls. Okay lang. Yung gawa namin kain lang ng Kain, tulog, kain. Opo. Ay, Kaya pa-experience natin sa kanila yung pangangap. Gusto daw nilang ma-experience yun. at least nakita ko na kayo sa personal o de 10 BFL. Sana makabalik pa ulit kayo. Sana. Inshallah. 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 Gusto ko mo na wala na. Bulunan ko rin isa. Sino si ate? Shout out dyan pala sa Qatar sa mga kasamahan ko dyan kay Kanilin, kay Ate Geraldine, Ate Sita, Hello, Ate Sam. Elena. Hello, Sam. Kain tayo. Ano tayo? Wala pa different. Nauna natin nakain. Biyo, bangus biyo. Sarap na isaw. Sir Johnny Fama. Hello po.
Yung ko ba? Upo na lang ako. Shout out po sa mga kapatid natin dyan sa Monterey, California. Ingat po kayo dyan mga kapatid. Shout out din po kay Ariel and Lisel Garcia. Umupo talaga ako. Hindi na ako bakit. Dara, hindi ka daw sumasagot ng po. Hindi ka daw magsasagot ng po. Dapat daw kapag matanda yung kausap, po yung sagot. May po. Nakakalimutan. Di ba? Di ba? Sagot. Po. Apa? Si Dana po, sinasanay din naman namin sa mga po-po na yan. Pero hindi lang talaga sila nasanay. Minsan nakakalimutan niya talaga. Di ba po? Opo. Kailangan pa namin magpo para maalala niya. Kahit ang Opo, opo. Ano mo doon, ha? kasi doon ba? Ayaw kumain. Ate. Wala pa yung dalawa. Tagal naman nila, no? Yung doon na, ay papa. Pulong kasi yung dalawa, guys. Si Gigi tsaka si ano. Si Peng. Ba't yung manok din yung kinain? Maglipad yan mamaya. Sarap kumain. Wala na yung tiyan. Ako kumuha ng tiyan. Yan is ano. Pinakamasarap. Pinakaunang naubos talaga guys sa bangos ano, tiyan. Yun lagi yung unang nakakain. Ay, umakit nga halit naya daw. Naya sa'yo, Beth. Hindi ko mapunta si Kuya Kain. Ulan. Sarap kumain niya eh. No? Tapos may kape. Hindi siya pwede ng tubig dun, no? Wala. Sige, mauling. Yes, kain pa ako. Sarap kumain. Parang bawasan ang Ano? Peng, maglakad na lang kayo. Magpatid kayo kay Papa. Ninunod ba? Hindi na daw sila pupunta at wala silang masakyan. Ang masarap ang manok. Di po, oh. Bagal-bagal Ping. kayo dalawa maubos ko. Makain na kami. Kain ng kain, Dana, para tumaba ka. Dana, saan ka mag-New Year? Sa inyo o di sa amin? Ha? Sagot! Sagot agad. Hindi pa daw siya nakapalang kay nanay niya. Ano na lang, pag Christmas nyo, doon ka na lang sa inyo. Then pag New Year, sama mo na lang sila, mama mo. Ito Dito, parang shout out si Joey. dito kayo mag-New Year. Sabihin mo ha. Yun, ako. Hindi ko mabasa. Kanina pa to ah.
Ate Jewel, sarap naman yan. Romeo Prado yung ano mo? Name ng ano mo? Ano, di ba? Diet to naman daw. Sir Mio Prado. Hello, Kuya Diet ka Romeo. naman, Miss Deacon. Dapat sumama Diet. ka. Nagda-diet na nga eh. Tumataba pa rin. Para na-meet ka din namin. Kunti lang po yung kanin ha. Kunti-kunti lang. Romeo Prado, kain. Oh, ang sarap ng ulam. Ano kayang Sarap ng kain ni Dana. Oh. Talagang naririnig ko yung ano niya, yung tanong niya. Ang mga bilang. Kay Jean Lam, hello po. Sino ba lang kasi? Ay, susunod. No. Kapi. Naglalaway ako sa hipon. Giselle. Maraming hipon dyan Yeah, sa best. ano. Nabotas. Nanonood pa nga ano, kanina kaya. Sarap. Parang naririnig mo to. Hello po sa 127 viewers. Kain tayong lahat. Tumaba na si Ramon Rabago. Tumaba na si Greta. Mataba naman po ako talaga. Malaki na lang katawan. Huwag na mataba. Chubby leg. Bilugan ako Chubby-chubby guys. lang. Bilugan. Marami ng lagay. Pero 4 na sandok na. Sarap kumain. Boss, bukas ganito na naman kami. Ganda talaga. Lalo na naman ang sabi mo, diet ka na. Niya-diet ako sa salita lang. Ngayon talaga habang may ano, kain naman kain. Para Ano ano. ko? Pinunta natin dito kain. Kain ng kain. Pag balik doon, wala na. Hindi na naman makakain ng ganitong pagkain. Arabic food na naman ang kainin. Mamimiss ko na ng gandong pagkain yun. Saka na, mamimiss ko sila dito. Hindi ko makakain. Hindi naman yun. Hindi ko mabos. Thank you pala sa pagluto, Aisa. Sunog ka. Sunog nga lang. Thank you. Hindi ko talaga pili. Ating kain. Nahanap ko daw ang ganda mo, ang cute-cute mo. Dito pati amin nating nakape. Ano ba? Talis ka na naman? Hindi pa ako nagka-umpisa. Hello po kay Sir Rene Avilio. Yes, I'm back. Oh, kamo na. Kay Ma'am Hindi ba, Melody. hindi ba hilaw? Hindi masarap. Hecon. Si Bunso po is papunta pa lang. Kain po tayo. Sa ating mga viewers. Kain po. Ah, minakain kong sili. May tubig pala dyan. Mababa pa. Dandahan sa pagkain ng hipon. Kakain Giselle, na kayo ba? ano daw? Si Giselle, tingnan mo si Giselle. Ano ba may head blood sa inyo? Para namang kunti-kunti lang ng hipon na yan. Gigi ba kasama niya? Si
Dana, oh, daming kinain ng hipon. Kain po Kalahati tayo. yata yung kinain niya. Parang gusto ko rin magsamay. Ugasan dyan mo. Kay Sir Toto Freddy, hello po. Sarap. Ina-ina ni Dana, oh, dami, oh. Hinipon lahat. Kaya tanagulan ng Mga halos. ulat ang hipon Dana. Gutom na yun kanina pa eh. Sarap ng tulog niya. First time kamatay. Yung pakiramdam. Kung anong nangyari sa paligid. Ba't si Alex? Kaya yung kumain. Kaya nga. Hindi pa yun. Hindi pa kumakain. Tawagin mo nga, Pilip. Ano yung hanggahin mo? Layo sa mga dalaga namin guys, si Alex. Nandyan lang siya sa baba. Ay, baba. Ayun dito. Ano ba tinatawag? Kasi kapakuha ka ng tubig. Sarah Jean Galagay. Galing Hi dyan. guys. Makuha kang bakit dyan. Maisagin mo yun. Ano mo sabi? Kain ako ng kain. Sarah Jane. Sino yung Sarah Jane? Ah, sige. Galamay. Baka si ano, si Jay. Asawa ni ano? Alan. Alan? Sarah. Hi, Alan and ano, Sarah. Ingat kayo dyan sa ano, Laguna. Sa lockdown sila ngayong December. Sino nga yung dating kachat ng pinsan niyo? Sino yung mga visitors? Ah, si Alex. Alex. Sino yung mga visitors Kachat ko yun niyo? dati. Ano po, from Qatar po sila and Cavite. Hello Ayun po. na sila. Ayun na sila ping. Ganun. Yeah. Ting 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 ting. Favorite ni Dana. Uy, Kaya lapit mo dyan sa camera dahil. mamiss nila yung tawa mo. Miss Greta, request ko kananin mo. Kaliwete po kasi talaga ako. Nangangaliwete. Sug naman chat yan. Ano? Dahil mo kanya yun, no? Busog na naman sa tiyan. Busog na naman ang tiyan. Dito nandun nandun. Hello, tatay. Magandang umaga po dyan. Sino pa kainin ng upo? Para Kain masama. po. Hey, tatay. Hello, tay. Dito na naman ulit ako sa, ano, Mindoro. Saan si nanay mo? Sino sinanay mo? Saan nanay mo? Turo mo. Kasi niyo, may biko pa dito. Magalit siyang tiligay. Hindi hilaw yung ano. Ano? Ay lang. Pakuan. Go. Oh, kainin mo na to. Libre talaga ni Dana ang pakwan. Gayatin natin yun. Paano yung tayo, Dana? Si Ramon Rabago. Mga habibi from Qatar pala yung Mr. ninyo. Ang cute yung naka-green shirt. Ikaw, hindi. Hindi mo na ko green. Ano po yun? Gat na baboy. Kaya ulat ko. Mga habibi. Habibi? Habibi? Marami kaya mga viewers kayo nga taga Qatar, no? Kay Kuya Emerson, si Kuya Emerson galing din sa Qatar. Immersion. Nakalimutan ko ng apelyido. Nag-chat siya sa akin. Shout out dyan sa Qatar, yung mga ano ng Team DFL. Thank you po sa pag-support sa aming YouTube channel. Mga fans at saka mga subscriber. Wrong send, haha, sorry.
Pero talagang pinapanood nyo rin talaga yung ano. Sige. Sino si Conrad Hernandez? Tatay namin. Tatay mo? Tara po, kain po tayo, Sir Michael Tura. Kain tayo. Marami po pong pagkain. Ayoko na pero gusto ko pa. Sarap ng no? Ng bangis, malasa. Masarap. Malasa nga. Sara ang diet. Siro talaga. Tapos nakakamay ka pa. Sabi nga ni Romeo, Miss Dico, nag-diet ka naman. Kumit na. Pag-uwi na. Pag-uwi na ngayon. Bawal mag-diet ngayon. Kaya nga ako umuwi para kain ako ng kain. Kasi pagbalik ko sa sa Qatar, hindi naman ako makakain ng ganito. Tsaka na-miss mo yung mga ganito na. Manimiss ko talaga yung bangos, yung mga hipon, yung mga seafood. Puro manok. Shoutout po kay Sir Ronel Padilla. Hello po. Hello po, magandang gabi. Kain po tayo. Medyo malalakas kaming kumain. Ay, nag-jogging kami kanilang umaga. Jackie, nag-selfie lang naman kayo eh. Nag-jogging pero pag uwi, kumain naman ng isang katutak. Nag-biko, nag-kape, kumain ng kanin. Bayan. Paano ba yan? Talagang napapalubo na. Hindi ko makita kung ilang yun. Ay, kakanta na si Ninian mamaya. Hindi mo kayo kakanta? If you believe in yourself. Ano ba kag... Gusto ko parang bulis naman. Sabi nila ang mga Bisaya daw magagaling kumanta. Sample nga. Sample nga, lesson din. Ang mga Kanta. Bisaya daw magagaling kumanta. Basta mayroon lang siya na sundan niya. Hindi nga. Parang may talent tayo, no? Hindi naman siya. Dati Bakit mahilig ako wala naman ng talent? Dati mahilig ako sa kanta. Wala na. Magbasa muna tayo ng comments. Hello po sa 148 viewers. Hello po. Nasaan si Peng? Si Peng po is parating pa lang. Galing pong pulong sa kapilya. Nasaan si Peg? Si Peg po is parating pa lang. Galing po po. Watching from Laguna. Kasaka Vlog. Hello, Badu. Ay, bado. Badu ngay. Vlog. Uwi na ba kayo, Bado? Wow, sige. Kita-kits naman tayo dito, boy. Uwi na ba kayo ba do? Wow. Sige. Kita-kits lang tayo dito boy. Bado, ano? Passing out, bado in. Si Bado. Anak niya yun eh. Sino? Inaano namin yung mga senior, niluluko-luko namin. Ano parating may mga anak ninyo, baka ano daw sila na daw yung papalit. Sabi nila, okay lang. Basta, Nagsamba si Kai. okay lang. Basta, Hindi po, anak lang daw nagpulong nila. po siya. Sila ni Gigi. Yung papalit. Okay lang. Payag naman sila. Uwian na, guys. 132 Ano oras na? viewers. 880. Antok na po kayo? Hello po sa 152 viewers. As kuya ulan nandyan? Hello po. Hello Den Ulan. Berta. Kain na. Kay Mrs. Coripot. Siguro kuripot, hindi kuripat. Kuripot. Coripot nga. Coripot. Tama po ba? Coripot o Coripot? Kuripot. Coripot. Nasa kaninang ng balat. Si Michael Tora at ang saya ako sa shoutout po sa mga. Si Michael. Bala ko po bala. Joke lang.
Thank you po kay Edna Antonio. Thank you po. Ingat po kayo sa trabaho nyo. Buntis ka po, Ate Greta. Hindi po. Joy Miguel. Namupunta na Manila, buntis na. Kain po tayo, pakwan. Sino may gusto nito? Mura lang din sa amin. Nakatagal. 1.16 pa lang. Oo. Kain tayo guys ng pakwan. Pakwan na ng Hindi na ba kainin. sila Peng? Wala, naiwan. Ewan ko dun kay, sinundo daw eh. Di man, sinabi ni Papa na Saan sa makaya? gamit yung motor ko. Sinipag naman. Akala ko, nandyan lang. Kasi ulam man tayo nagbato. Kaya dati to, paikot siya ng solar. Kaya sinakain naman ng paniki ng mga bunga, saka bulaklak. Tinanggal namin. Dati to, nakapaikot solar. Outro na lang. Masamid ako. Baka hindi ka pa na na-shout out. Bukasan. Yung mga hindi po na shout out, next time na po ulit, next live po ulit. Salamat po sa Thank you po. sa panonood. Thank you po. Thank you Ingat po. po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po. Bye. Thank Good you. night. Thank you po. Bye-bye. Good night. Salamat po sa panonood.